Analytics is an essential tool for tracking website traffic and visitors' behavior. By monitoring the number of visitors to your site, you can identify which pages are performing well and which ones may need optimization. Additionally, you can use Google Analytics to uncover the keywords that visitors are using to find your website and use that information to optimize your content and meta tags. Isa sa mga pangunahing sukatan na pinapayagan ka ng Google Analytics na i-track ay ang bounce rate. A high bounce rate can indicate that visitors are not finding what they are looking for on your website. Sa pamamagitan ng pagsubaybay sa sukatang ito, maaari kang gumawa ng mga pagbabago upang mapabuti ito. Ang mga conversion ay isa pang mahalagang aspeto ng SEO. Maaaring iset up ang Google Analytics upang subaybayan ang mga ito. Kabilang dito ang mga tawag sa telepono o pagsusumiti ng mga form, at ang data ay maaaring gamitin upang i-optimize ang inyong website para sa mga conversion na nagresulta sa isang mas mahusay na return of investment para sa inyong mga pagsisikap sa SEO. To get the most out of Google Analytics, you can also set goals to track specific actions you want your visitor to perform. This allows you to monitor progress and make adjustments as needed. At syempre, lastly, Google Analytics provide a detailed report of your audience, including lokasyon, edad, kasarian, at ang mga interest. Maaaring gamitin ang impormasyon ito upang particular na i-target ang inyong audience para magtulungan kang maabot ang mga tamang tao at makamit ang inyong mga limits sa SEO. Google Analytics give you a comprehensive understanding of your audience through its detailed report features. Gamit ang tools na ito, maaari kang makakuha ng insight ng mga demographics ng inyong mga bisita, kabilang ang lokasyon, age, gender, and interest, and maaaring gamitin ang impormasyon ito upang lumikha ng nakatarget na kampanya sa marketing at i-optimize ang nilalaman nito sa inyong website upang mas mahusay na maihatid ang inyong particular sa inyong audience at sa pamamagitan ng driven decision that will help you to attract the right visitor to your website and syempre to increase the chances of them to converting it into customers. And with this knowledge, you can tailor your SEO efforts to target the right people, resulting in a more efficient and effective strategy.